Hi guys! Welcome back to my channel, Ma'am Chites. Ngayon ay magluluto tayo ng sinigang na sugpo. So, ito na yung ating mga sangkap. May kamatis, sibuyas, tanglad. Option na lang guys ang tanglad. So, trip ko lang siyang gamitin. At meron din tayong sitaw, kangkong, okra, talong at sili na panigang, at sampalok mix original, may patis at asin, at syempre yung ating sugpo. Pagsamasamahin lang natin guys yung mga sangkap. Hintayin natin kumulo yan hanggang sa lumasa na yung mga sangkap na nilagay natin. Dahil kumukulo na ay pwede na natin ilagay yung mga gulay natin. Ilalagay na din natin yung sampalok mix. Ayan, tansyahin lang natin dahil baka sumobra sa asim. At isunod na din natin yung ating sugpo. So, ayan, malinis na po yan. Ito nga pala guys, sa huli ko inilalagay dahil ayaw natin na ma-overcook dahil kukunat na siya pag nasobrahan sa luto. Sunod na din natin yung kangkong. Ayan, sa huli ko din siya nilalagay dahil gusto ko yung half cook lang. Pag natansya nyo na okay na, luto na, ay pwede na natin i-serve ito at pwede na tayong kumain.